afternoon mga paps, at may install tayo ngayon sa Pasig City at masasaksihan nyo na naman muli ang ating pag-wiring mula doon sa main hanggang doon sa kanilang CR, ang ating installation for today. At masasaksihan nyo ulit ang pag-install natin sa isang version natin ng ating water heater. At yun na nga mga paps, at samahan nyo muli ako sa aking adventure for today. Here we go, Pasig City. So ito na nga mga paps, bumili na ako ng mga materyales katulad ng dual faucet, extra hose sa 1.5 meters at breaker na gagamitin natin. So hinuli ko na muna ang molding dahil titignan pa natin kung gaano ka haba yung makukonsume na wire molding na gagamitin natin. So 2 bars na lang tayo dito sa ating motor na ADB. At magpapagas muna tayo ng 100 pesos. Ganun katipid itong motor na to mga paps, kahit na napakalaki ang kanyang makina. 2 valve lang kasi ito mga paps, kaya garantisadong tipid. At yun nga mga paps, papagas muna tayo sa gasolinahan ng masa, ang Uno Fuel, dahil mura lang ang gasolina dito mga paps. There we go. Okay mga paps, tara, let's go. Alright mga paps, malapit na tayo sa Commonwealth Road. Eto na. So makakarating tayo doon 2:35 PM ng hapon-hapon na ng mga oras na to. Alright, mas maigi na may alam kayong mga shortcut ng mga paps para less sa inyong oras. Eto na, Commonwealth on the road. Okay, let's go. Okay mga paps, at mag-iingat kayo sa mga sigit-sigit pagka ganito mga sitwasyon na medyo dikit-dikit ang mga sasakyan mga paps. Palagi kayong mag-signal lights bawat liko, kaliwa, kanan, para yung nasa likod natin ay aware kung saan tayo direksyon, para maiwasan ang mga banggaan o sakuna ng aksidente. Yun. Alright mga paps, at pag alam nyong di kaya ng space ang inyong pagsisigit sa isang sasakyan katulad yan, medyo langanin, wag nang ituloy. Sa halip ay mag-signal light tayo pa kanan. Yan. Drive safely mga paps. At ang araw ngayon ay Friday. There we go. So mga paps, at babagya tayong kakanan dito sa flyover. Liliko kasi tayo ng kaliwa pa Pasig. So ito na mga paps, 8 minutes and 3 kilometers na lang.
malapit na tayo mga paps, sa 3 minutes na lang. Dito na tayo, pumasok na tayo dito sa iskinita dito mga paps. So 650 meters na lang mga paps. Alright, so dahan-dahan lang na tayo dito dahil hindi natin memorize ang lugar. Okay, papasok tayo sa subdivision Greenland, tama ba yun? 这一次我真的睡着了。 Sir, sa ano po, Atlong Gate? Okay, salamat. Alright mga paps, so dito na tayo sa loob ng subdivision. So hahanapin na lang natin yung kanilang street. Dito tayo sa may Barangay Rosario, Pasig City. Alright, so balik ako kayo mga paps. Hello mga paps, so dito na tayo sa bahay nila sir. Ito yung gagawin natin. Lalagyan natin ito ng dual faucet at mapagapangan natin yung ating web dun sa pinaka-main nila. Yan. So magbubutas tayo ng hamba dito. Dito kasi nakikita natin na possible na pwedeng butasan. So kaya sa pader is pwede pa kasi mag-detect yung mga pintukan niya. Kaya mas may gina sa tayo sa hamba magbubutas. So mga paps, babalikan ko kayo, okay? So mga paps, ito na ilagyan natin siya. Nalagyan na natin ang dual faucet at nalagyan na natin yung ating unit na water heater, yung breaker, yung wiring. Medyo natagyan na tayo sa pagbubutas nito, pero okay na, papunta na tayo. Okay? So babalikan ko ulit kayo mga paps at nakita nyo kung gano'n kalinis yung ating molding yan. Alright. Hello mga paps, natapos na tayo dito sa ating installation na heater with wiring installation. Ito na mga paps yung ginawa nating breaker yan. Papunta tayo dun sa may pinakakamba niya dito. Nagbutas tayo dito mga paps. Yan. Papunta dito sa may kanyang main breaker. Diyan natin pinagapang yung mga natin papunta dito sa kanilang main. Kasi hindi tayo pwede mag-tap kung saan sa mga paps kasi pwede silang mag shortage or overload. Nagkakos ng spark ng kuryente. So ito mga paps yung ating plastic version ng ating water heater. So same lang naman din yung kanyang shower. Same din ng function, walang pinagkaiba. At ganun pa rin naman yung kanyang specs. Design lang ang pinagkaiba niya mga paps. So kita nyo na mga paps ang aking vlog for today at babalikan ko kayo maya maya lang. Hiya! At mga paps, tapos na tayo doon sa install natin for today dito sa may Pasig City. At yun na nga po mga paps, at hindi po tayo tulad ng ibang installer na nag-i-install lang basta-basta at itinatap lang dun saan yung mga ganong mga provision. Mga paps, tandaan na napakasensitibo ng kuryente, lalo na kung hindi mo alam ang computation ng iyong ilalagyan ng wire mga paps. So muli, hanggang sa muli na lang ulit mga paps, at dito na lang ulit ako sa video na to, at dito ko natatapusin ang aking video for today. Ako po si Onin at ito po ang Boy Tagahanga Vlog na lagi magsasabi sa inyo na stay safe, stay healthy, and drive safely mga paps. Ingat, and I'm out.